And finally, nandito na tayo sa Bornholm. Bala kong pumunta sa strawberry farm, kaya lang some other time na lang mas maganda siguro pagkasama ko yung mga Junakis. So after POA, so saglit lang tayo, mamasyal lang tayo dito sa Bornholm. Tara na ulit! So there you go, Bornholm Park. Welcome to Bornholm Park, Baguio City. So let's go inside. Sa main entrance tayo dumaan. Yan sino ba yan? Ganda oh. Ganda. Oh wow. Yan ang kabuuan niya. So the weather condition is hindi siya masyadong malamig. Hindi rin siya mainit. Kumbaga katamtaman lang. Kunti lang yung mga, siguro at this hour, kunti lang yung mga tao na namamasyal. Okay. So maganda talaga mamasyal or pumunta dito with your family. Mura lang naman ang pamasahe, 160 partas. Okay. Yan, ang gaganda ng mga rose. Yan no. Pasok tayo dyan sa mga nagbabike. Doon sa mga boating. Check natin. Hello. Siasi. Lagi mga de. Oh, dito na kayo. Punta na kayo dito sa Bornholm kung gusto nyo rin mag-bike. I'm too old for that. Ikutin lang natin konti. Tapos ano na tayo. Larga na ulit. Kailangan na natin makauwi after. Kasi pagod na rin tayo. So, ayan na. Sa mga gustong mag-boating. Yan. It's nice. Yan sa gitna may mga kalapati dyan. O, naglagay sila ng malaking kulungan. Ano ba to? Birds aviary, kalapati aviary. Yan. Diba? Lakad ulit, lakad-lakad. Check natin. Punta tayo sa kabila. Check natin kung ano mayroon doon. Yan. Nag-iisa lang ako. Kaya hindi masarap gumala. Nag-iisa lang. So, tingnan natin kung anong mayroon sa kabilang lane. Tatawid tayo dyan. Tawid tayo. Okay? Puro mga bulaklak. Tapos dito, mga kung gusto nyong kumain. Ayan. May mga stall dyan. Ganza Restaurant. At iba pa. Ayan, may fresh buko juice. Mga seafoods. May milk tea, street foods, whatsoever. Ayan. Try natin tumawid doon sa banda doon. Ganda ng music ni ate. Favorite. Ayan. Punta tayo doon para bumili ng konting pasalubong doon sa market nila. Check natin kung kabisado ko pa ang lugar na to. Ayan. Maharlika pala. Yeah, that's the name, Maharlika. Maharlika. Yan. Yung mga pinupuntahan ko nung tayo ay bata pa. Pero ngayon, feeling young, ito pa rin tayo. So, pupunta tayo sa lugar na yan. Tayo sa market. Yan, umpisa na. Bungat pala nandyan ay mga pasalubong, mga products from Baguio. Pero tingin-tingin tayo. Try natin pumunta doon. So, ang dami left and right, mga pasalubong. Ay, pili na lang kayo. May mga souvenirs na din. Check tayo ng mga fruits. Ayan. Yan, may mga strawberry na rin doon. Check pa natin.
Try natin pumunta doon para sa mga gulay. Tapos balik na lang tayo dito. Yung mga strawberry, oh. Magsasawa kayo. Diba? Ayan. Sige, ayan. Daming mga pasalubong. Oh, goodies. Good luck. Hindi ko na yata alam kung saan ako pabalik. Wala na. Yan, yung mga vegetables. Mga bagyo gulay. Check muna natin. Oh, yummy. Check natin. Try natin pumunta doon. Tapos balik tayo. Ang daming mga bumibili, oh. May mga pili lang kayo. Choco flakes, may mga wine bingo. 2, 3 for 150. Tapos 5 for 100. Ganyan, 3 for 180. So dami. Yan, kung gusto rin yung mga pasalubong na ganyan. Okay. Wow. Sweet Chico. Seedless. Seedless oranges daw. Chicken. Ang daming mga strawberry. So, ang strawberry natin, ayan. Yes, ano yun, ma'am? Dalawa. 100 isang kilo, doon 550, 100. So ito, pag ano na, pahinog na, matamis na siya. So check ng strawberry. Yan, 600 siya pero natawaran ko ng 550. Tapos tinikman ko na rin, it's okay. May pagka-crunchy and a little bit sweet. Pricey siya ha. Para malalaki, promise. Pumili tayo ng ayan, sayote tops. Grabe mahal, no? 70 pero tawaran natin ng 60. Baguio veggies. Galing ng Baguio pero mahal din, no? Tapos na tayo dito sa Baguio and nakasakay na tayo dito sa Partas. And 3 o'clock, aalis ng Partas, bound to Abra. Alright, kung nagustuhan niyo po ang video ito, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Marie Per Vlogs, as well as to follow my Facebook page, Mana Marie, and my profile account, Facebook, Era Marie. Thank you guys for watching. Till next video. Bye!